Dear Papa J, tawagin mo na lang po ako sa pangalang Mina. I'm 29 years old, from Cotabato City, Mindanao. Naisipan ko pong ibahagi ang aking karanasan, baka naman may kapareho kong nakikinig na maaaring pagkunan ng leksyon ang storya ng buhay pag-ibig ko. Third year college ako noon nang ma-inlove ako sa isang lalaki na mas may edad kaysa sa akin. Isa siyang negosyante, matalino, gwapo, at mas maraming experience pagdating sa buhay. Hindi kagaya ko na first time kong makaranas na makipagrelasyon. As in, first time. Nakilala ko si Edward sa isang bar kung saan palagi kaming nag-hangout ng mga markada ko. Kahit malayo ang age gap namin ni Edward, tingin ko naman na compatible kami at nagkakaintindihan kami sa mga bagay-bagay. Kumbaga, may spark kaming dalawa. Pinakilala ko na rin siya sa aking tatay at sa dalawa kong kapatid na babae. Yung kasi ang sabi ng tatay ko na gagawin ko kapag nagka-boyfriend na ako. Tay, si Edward po, boyfriend ko. Magandang gabi po, sir. Magandang gabi naman, iho. Ikaw pala ang boyfriend ng anak ko. Welcome sa family namin, ha. Saka, wag mo na akong tawaging sir. Tito na lang. Tugon ng tatay ko kay Edward. Sige po, tito. Sagot ni Edward na medyo kinakabahan. Simula nung gabing yun, opisyal na kaming mag-o ni Edward. Masaya ako dahil boto din si tatay sa kanya at ang aking mga kapatid. Maliban na lang sa aking tita Cheryl. Kapatid siya ni tatay na sa amin nakatira. Isa siyang single mother at siya mismo ang nagsabing hindi siya naniniwala sa tinatawag na forever. Yun pang boyfriend mo? Nako, duda ako dun, Mina. Lolokohin ka rin gaya ng ginawa sa akin ng tito mo. Ganyan naman ang mga lalaki. Ginagawa lang nila tayo mga laruan. Pagkatapos magsawa, hahanap naman ng pwedeng kalansingin. Ako sa'yo, huwag kang masyadong ma-inlove dun. Isa pa, bata ka pa. Mas matanda yun sa'yo. Hindi kayo bagay. Tita naman, minsan na lang ma-inlove ang pamangkin mo, nega ka pa. Mabait naman si Edward at di niya ako lolokohin. Ang sagot ko sa tita kong masungit. Papa J, masaya ako kay Edward. Madalas na rin kaming lumalabas at pinupuntahan ko na rin siya halos araw-araw sa kanyang bahay. Oh, ba't dito ka? Wala ka bang pasok? Tanong sa akin ni Edward. Meron pero okay lang naman, minor subject lang naman yun eh. Sobra na akong na-inlove kay Edward na kahit ang pag-aaral ko ay minsan nakakalimutan ko na. Madalas na rin akong nakakaramdam ng selos dahil pag tinatawagan ko siya ay nagmamadali ito. Hello? Busy ka pa ba? Pwede ba tayong lumabas? Isang araw na tayong di nagkikita. Mina, pasensya ka na ha. May meeting ako eh. Malulugi ang negosyo ko. Babawi na lang ako sa'yo. Bye! Ang palaging sagot sa akin ni Edward. Kung hindi business meetings, social gathering naman kasama ang mga negosyante niyang mga kaibigan. Nararamdaman ko na tila hindi na maganda ang takbo ng relasyon namin. Hindi ko alam kung kailangan pa ba niya ako sa buhay niya o mas matimbang sa kanya ang kanyang negosyo. Dahil sa sobrang pag-focus ko sa aming relasyon, naapektuhan na nga ang pag-aaral ko. Alam mo ba na bumagsak ka sa isang subject mo? Hindi ka raw pumapasok. Saan ka ba nagpupunta ha? Galit na tanong ni tatay. Tay, minor subject lang naman po yun. Kakausapin ko na lang po ang professor namin. At saka, si Edward naman po ang kasama ko pag hindi ako nakapasok sa klase. Nahihiyang sagot ko kay tatay. Ang akala ko'y magiging okay na ang lahat. Kinausap ko na ang aming professor tungkol sa aking grado. Pinuntahan ko din si Edward sa bahay niya para kamustahin at kausapin siya tungkol sa aking problema sa school. Edward, tulog ka pa ba? Anong oras na oh? Kausapin mo nga ako. Hindi mo pa alam na may problema ako? Galit na tanong ko kay Edward. Mina, pasensya na.
Puyat lang ako. Gusto ko pang matulog. Kung gusto mo, umuwi ka na lang muna. Puntahan na lang kita sa bahay niyo bukas para mag-usap tayo. Papa J, hindi ko maintindihan si Edward na tila ba wala siyang pakialam sa sitwasyon ko. Ano ba? Hindi mo ba ako tutulungan sa problema ko? Tanong ko kay Edward. Problema mo? Paano ang problema ko? Galit na tanong ni Edward. May problema ka pala. Bakit di mo sa akin sinasabi? Di ba girlfriend mo ako? Hindi ka rin makakatulong kahit sabihin ko pang problema ko sa'yo. Kaya please, Mina, umuwi ka na. Papa J, nasaktan ako sa binitawang salita ni Edward na para bang wala na akong silbi sa buhay niya. Ganun ba? Okay. Mas maganda pa siguro na maghiwalay na lang tayo. Wala din naman akong silbi sa'yo, di ba? Galit na sabi ko kay Edward. Maghiwalay? O sige, maghiwalay na tayo. Ang galit na sagot ni Edward. Dumating nga ang araw na mas kinakatakutan ko. Naghiwalay nga kami ni Edward. Naisip ko na panahon na talaga na tapusin ang aming relasyon. Hindi naman talaga siya kawalan para sa akin. Marami naman akong makikilala, pero aaminin ko, sobra akong nasaktan. Namimiss ko si Edward. Nagsisisi na sana'y di na lang ako nakipaghiwalay sa kanya. Kung tutuusin, maliit lang naman na bagay ang pinagmula ng aming problema. Pero nakapagdesisyon na ako. At sa tingin ko, tama ang naging pasya ko. Hindi na rin talaga ako kailangan ni Edward. Kaya tuluyan ko nang kinalimutan ang tungkol sa aming dalawa. Tatlong taon ang nakalipas since na naghiwalay kami ni Edward. Salamat sa Diyos at nakagraduate na ako. Masaya na rin ako sa buhay bilang isang single. May mga nanliligaw pero tama si tita. Pare-pareho lang ang mga lalaki. Hanggang isang araw, naimbitahan ako sa isang pagtitipon ng mga young professionals. Habang nasa lobby ako ng isang hotel, may pamilyar na mukha ang napansin ko. Hindi ko lang matandaan kung ano ang pangalan niya pero nakita ko na siya before. Makisig ang kanyang dating. Napakagwapo at nagulat akong bigla siyang ngumiti sa akin. Mina, ikaw ba yan? Edward? Kinabahan ako nang makita muli si Edward after nang maghiwalay kami 3 taon nang nakalipas. Gwapo pa rin siya at para bang bumalik ang mga nakaraan noong mga time na boyfriend ko pa siya. Di ko akalaing magkita tayo dito. Kamusta ka na? Tanong ko kay Edward. Okay naman. Ito, negosyo pa rin. Sayang kasi kung pababayaan ko lang. Kamusta yung puso mo? Nakangiting tanong sa akin ni Edward. Okay naman. Tumitibok pa rin ang sagot ko sa kanya. May boyfriend ka na? Ang tanong sa akin ni Edward. Wala. Excited na sagot ko sa kanya. Ikaw, may girlfriend ka na ba? Habang hinihintay ko ang sagot ni Edward, may batang babae na lumapit sa kanya at tinawag siyang Daddy. Anak ko pala, Nicole, say hi to tita. At ang asawa ko, Love, si Mina pala ang friend ko. Akala ko'y single pa si Edward. Umaasa kasi akong magiging kami ulit. Pero huli na pala ako. Aaminin kong mahal ko pa rin si Edward until now. Pero kailangan kong mag-move on at tanggapin na hindi kami para sa isa't isa. Papa J, nakaset na ang mga kakailanganin kong papeles para sa aking flight papuntang Singapore. Naisipan kong mag-abroad, syempre para sa aking kinabukasan at upang makalimutan na rin si Edward.
Hindi mo masasabi kung kailan darating ang tamang tao para sa'yo. Pero isa lang ang sigurado. Mahalin mong higit sa lahat ang pamilya mo at ang sarili dahil sila ang tama at magbibigay ng tunay na happiness sa buhay mo. Sana'y na-inspire kayo sa aking kwento. Maraming salamat. Nagmamahal, Mina.